Silinda Linda Sinclair ay isang apat na pu taong gulang na walang asawang guro sa Ingles sa high school sa maliit na bayan ng Kingston, Pennsylvania. Maliban sa mga koneksyon niya sa kanyang mga paboritong manunulat at kwento, wala siyang anumang malapit na personal na relasyon. Nasisiyahan siya sa katotohanan na ang kanyang buhay ay mas simple kaysa sa drama. Siya ay tumututok sa mga libro, hindi siya nagpakasawa sa ingranding karangyaan at sa halip ay mas pinili ang mga simpleng kasiyahan kahit na ang kanyang buhay ay tila mapurol. Palagi siyang nag-iisa bilang isang sensitibong bata sinimulan niyang hanapin ang kanyang pag-ibig sa pamamagitan ng pakikipag-date sa iba't ibang lalaki. Nais niyang magpakita ng halimbawa para sa kanyang mga mag-aaral sa pamamagitan ng pag-aayos para sa isang sensitibong maalalahanin na lalaki, ngunit tinatanggihan silang lahat. Siya ay isang madamdaming babae, isang romantiko at iyon ang dahilan kung bakit siya ay nag-iisa. Isang araw, pumunta siya sa ATM para mag-withdraw ng pera at sa pagkakataong iyon ay dumating si Jason, ngunit hindi niya ito napansin noong una kaya ginamitan niya ito ng pepper spray sa mga mata nito dahil akala niya ay magnanakaw ito. Maya-maya ay napansin niya ito. Nagpahayag siya ng panghihinayang para sa kanyang kamakailang mga aksyon at binigyan siya ng tubig upang mabawasan ang pagkasunog. Pinilit niyang dalhin siya sa ospital, ngunit tumanggi si Jason dahil doon nagtatrabaho ang kanyang ama at ayaw niyang makita siya, kaya nagpa siya si Linda na ihatid siya pauwi bilang paraan upang makatulong. Tinanong ni Linda si Jason tungkol sa kanyang karera sa pagsusulat habang sila ay naglalakbay dahil naniniwala siyang nasa New York City na siya para ituloy ang kanyang pangarap at siya ang pinakamahusay na manunulat sa kanyang klase sa Ingles. Inamin ni Jason kay Linda na gusto niyang maging isang mahusay na manunulat at nagtapos sa universidad sa pagsulat ng drama sa New York. Subalit hindi natuloy ang mga bagay-bagay dahil iginiit ng kanyang ama na ituloy niya ang law na hindi naman ninais ni Jason at palaging nagbibigay sa kanya ng pagkabalisa. Bilang resulta, tumigil si Jason sa pagsusulat at nagpasya na lang na ituloy ang ibang mga interes. Bukod pa rito, nakipag-usap siya sa kanya tungkol sa dulang dati niyang isinulat ngunit hindi naging matagumpay na mailathala o mabasa. Nakaramdam ng matinding pananabik si Linda at nagpasya siyang tulungan siya. Hiniling niya kay Jason na ibigay sa kanya ang kanyang dula upang basahin kung hindi siya tututol. At pumayag naman si Jason. Nang sumunod na araw ay sinubukan ni Jason na itago ang isang kopya ng kanyang dula sa silid-aralan ni Linda sa kanyang leksyon sa Ingles, ngunit nahuli siya nito. Ipinakilala niya siya bilang pinakamahusay na manunulat sa kanyang klase sa Ingles noong 2006 at, at isang kamakailang nagtapos ng dramatic writing program sa New York University at natuwa ang buong klase na makita siya. Pinuri ni Jason silinda sa pagiging pinakamahusay na guro sa Ingles at nakaramdam siya ng labis na kasiyahan at pagkasabik sa papuri ni Jason. Sa GYM nakilala ni Linda ang ama ni Jason at nagpakilala. Tinanong niya ito kung ano ang iniisip niya tungkol sa talento ni Jason sa pagsusulat ng mga dramatikong dula ngunit hindi siya interesado. Kinumbinsi siya ni Linda na napanood niya ang dula at nakitang kapanapanabik ito ngunit na natili siyang hindi interesado dahil gusto niyang mag-enroll siya sa law school na humantong sa kanya na maniwala na siya ay isang makasariling ama na hindi sumusuporta. Sa gabi, binasa ni Linda ang script ni Jason buong magdamag. Ito ay nakakaantig at nakakapanabik na si Linda ay nagsimulang maging emosyonal habang binabasa niya ito. Kalaunan ay nagpasya si Linda na tawagan si Jason sa kabila ng katotohanang wala pa ring paraan upang itanghal ang dula. Natuwa si Jason nang sabihin sa kanya kung gaano ito kawili-wili. Gayunpaman, binigyan ng pag-asa ni Linda si Jason sa pamamagitan ng pagbanggit sa kaibigan niyang si Carl, ang drama teacher sa paaralan. Ipinaalam niya sa kanya na palagi siyang nagrereklamo tungkol sa pagsasanay ng parehong drama taon-taon, kaya't napakagaan ang pakiramdam niya kung mayroon man siyang bago at kapanapanabik na idinagdag niya na maaari niyang tulungan siyang maipalabas ang dula. Nagpasya si Jason na pumayag sa kanyang ideya. At iniabot niya ang script kay Carl upang pag-usapan at nakita niyang kawili-wili ito. Kinaumagahan nagkita si Carl at Linda sa school para makapag-usap sila tungkol sa play ni Jason. Gumawa siya ng lahat ng uri ng imahinasyon tungkol sa kung paano siya magbubunga ang laro. Pumunta ang dalawa sa opisina ng punong guro upang humingi ng pondo para sa kanilang ideya para sa isang bagong dula dahil natuturo siya ng parehong dula sa mga nakaraang taon. Ipinaalam ni na Trudy at ng Vice Principal, Kinalinda at Carl na ang kanilang dula ay hindi nararapat para sa isang high school dahil ito ay nagkaroon ng marahas, kalunos-lunos na pagtatapos. Hiniling nila na putulin ang ending at sumang-ayon si Carl. Sinabi rin ni Linda na babayaran niya ang anumang gastos na lalampas sa budget. Nang maglaon ay binigyan sila ng pahintulot ng punong guro, ngunit iginiit niya na isulat ni Carl na putulin na nila ang pagtatapos. Pumayag naman sila sa huli at umalis na sila sa principal's office. Habang papalabas na sila ng principal's office, sinabi ni Linda kay Carl na hindi magandang ideya na putulin ang ending ng hindi alam ni Jason dahil ayaw niya. Sinabi sa kanya ni Carl na sinasabi lang niya yon para makuha ang kanilang pagsangayon. Si Jason ay inanyayahan ni Linda sa CAFE upang pumirma sa isang kontrata sa paaralan ng pagkakataon na idirekta ang kanyang paglalaro. Sinabi niya kay Linda na hindi pa siya handang pumirma, pero kalaunan ay nakumbinsi siya nito. Ito ang tanging paraan para magkaroon ng kumpiyansa na nawala at hindi hayaang manalo ang kanyang ama. Sa wakas ay pinirmahan na ni Jason ang mga papeles. Sinimulan nila ang mga audition at ang bawat manlalaro ay binigyan ng isang partikular na tungkulin. Kalaunan ay pinahintulutan ang mga manlalaro na magtanong sa manunulat ng anuman tungkol sa dula, nagalit si Jason nang tanungin ng isa sa mga estudyante ang kanyang tiwala. Padabog na lumabas si Jason sa sinihan at sinundan siya ni Linda na hinihikayat siyang tumuon sa kanyang layunin at iwasang magambala. Isang araw ay pinutol sila ni Tom sa isang rehearsal habang nagpupuyos at humihiling na makausap si Jason sa labas. Nakita ni Linda si Jason at ang kanyang ama na may malupit na usapan kaya nagpasya siyang pumunta at tulungan si Jason dahil may malasakit ito sa kanya at gusto niyang ilabas ang pinakamahusay sa kanya. Alam din niya na hinding hindi gugustuhin ni Tom na ituloy ni Jason ang kanyang dramatikong playwriting bilang isang karera. Ang ulcer ni Jason ay naging dahilan upang makaranas siya ng bigla ang pananakit pagkatapos ng pakikipaglaban niya kay Tom. Pumasok sila sa silid aralan at inalok siya ng gamot. Gumaan ang pakiramdam niya na naabutan sila sa sandaling yon at pagkatapos ay hinalikan ni Jason si Linda at niyakap ito sa mesa. Pagkatapos ng insidente ay sumama ang loob ni Linda sa ginawa nila ni Jason dahil ito ay hindi profesional at maaaring makasira sa kanyang karyer kahit na ito talaga ang kailangan niya sa kanyang buhay. Sa susunod na araw ng pagsasanay ay nagpasya si Linda na harapin si Jason tungkol sa kanyang kamakailang pag-uugali sa kanya. Nagpasya silang panatilihin ang kanilang pagkakaibigan upang matiyak ang tagumpay ng dula. Nagdesisyon si Tom na humingi ng tawad kay Linda sa GYM para sa kanyang mga nakaraang aksyon sa kanyang paaralan. Ipinapaalam niya sa kanya na niligaw siya ni Jason tungkol sa kanyang schedule at hindi siya pumasok sa paaralan dahil sa dula. Pagkalabas ng GYM ay tinawagan ni Linda si Jason para ipaalam na nakausap nito ang kanyang ama. Pero kasama ni Jason si Holly, siya ang estudyante ni Linda. Hindi masaya si Linda kay Jason. Kinabukasan ay ginugol ni Linda ang halos lahat ng naipon niya para sa ikabubuti ng dula at binayaran ang lahat ng nakabimbing gastos. Tinawag niya si Holly sa classroom at binalaan siya tungkol sa ugali nila ni Jason. Pinayuhan niya siya na panatilihin ang mga hangganan sa kanya dahil ang paggalang sa sarili ay palaging isang susi para sa sinumang artista. Mula doon ay nakita ni Linda si Jason at hali na magkayakap. Galit na galit siya kay Jason dahil akala niya ay hindi tama at hindi profesional ang ginagawa nito. Tinakot niya si Hali na lalabas ito sa report card niya tapos sinundan ni Jason si Linda para humingi ng tawad. Kahit nagsiselo si Linda at nadismaya siya kay Jason dahil sinasamantala niya ang mga estudyante. Ang pinakamasama sa lahat ay lihim na ire record ang bawat salita na kanilang palitan sa kanilang pagtatalo at sa kalaunan ay isa publiko ang kanilang mga pag-uusap. Kinabukasan sa paaralan ay minamaliit ng bawat estudyante si Linda dahil sa nangyari noong nakaraang araw. Sobrang galit at nasaktan si Holly sa ginawa ni Linda. Dumiretso si Linda sa principal's office at nagsumbong tungkol kay Holly sa pagpapakalat ng maling chismis tungkol sa kanya simula nung nahuli niya sila ni Jason na naghahalikan. Hinarap ni na Trudy at Phil si Jason matapos magalit sa pagmamaltrato sa kanilang estudyante. Sinubukan ni Linda na pakalmahin sila para hilahin siya sa opisina at kausapin ng personal. Biglang susulpot si Will na may pulang pintura ang mukha para katawanin ang dugo dahil nagre sila ng ending. Dito na ni na Phil at Trudy na hindi pa inalis ni Carl ang ending at dapat ay palitan ito. Sinisi ni Jason si Linda sa pagtatago nito sa kanya dahil hindi hindi niya pipirmahan ang mga papeles kung alam niya. Nang biglang pinakita ni Hall ang video evidence na sumusuporta sa relasyon ni na Linda at Jason sa school. Natanggal si Linda dahil sa parehong relasyon at pagsisinungaling sa administrasyon. Habang tumatakbo siya ay dumating si Jason at sinisi siya sa pagtatago ng katotohanan tungkol sa pagputol ng pagtatapos. Napagpasyahan niyang ispray siya muli sa papel, dahil sa kanyang pagkakasala, habang nagmamaneho siya sa malalim na pag-iisip ay pinunasan niya ang kanyang mga mata gamit ang parehong kamay na nalapat sa spray ng paminta sa kalaunan, ay tumama sa isang poste kung saan siya ay nawalan ng malay upang suriin siya ni Tom sa ospital. Dahil siya ang doktor na nakaduti. Sinabi niya sa kanya na nagkaroon siya ng relasyon sa kanyang anak, at ito ay isang beses na bagay na nabigo siya, pagkatapos ng ilang pagaling ay pinalabas siya ng ospital, habang inihatid siya ng nurse sa taxi. Naabutan niya si Tom, ngunit ayaw niyang tingnan ito sa mata, dahil masama ang loob niya sa kanyang ginawa, habang sinusubukan niyang husgahan siya, sinabi nito sa kanya na siya ay tinanggal at iyon ay isang malaking parusa para sa kanya, dahil sa kanya. Trabaho ang lahat sa buhay niya. Inakusahan din niya ito ng hindi pagiging mabuting ama kay Jason, dahil ang isinulat lamang nito sa dula ay ang mga karanasan niya sa buhay. Sinubukan ni Tom na kumbinsihin si Linda na lahat ng isinulat ni Jason sa dula ay mali, ngunit tumanggi siyang maniwala sa kanya at umalis. Nang makarating siya sa kanyang bahay, pinakinggan ni Linda ang kanyang voicemail mula kay Carl na nagsusumamo na patawarin siya at tulungan siya sa isang dula dahil nagkakaroon siya ng mental breakdown nang wala siya, ngunit hindi niya ito pinansin. Makalipas ang mga araw habang nakahiga siya sa kanyang sopa, lumapit si Trody at humingi ng tulong sa kanya dahil nasa ospital si Carl at hindi nakarating sa rehearsals at nakapagbenta sila ng sapat na mga tiket upang mapataas ang kinakailangang 18,000 dolyar para sa paaralan. Hiniling sa kanya ni Linda na subukan si Jason, ngunit tumanggi si Jason dahil ayaw niyang putulin ang ending kaya siya lang ang pagpipilian. Kumbinsido si Linda sa alok na ibalik siya at alisin ang pagkakasuspende. Si Linda ay pumunta sa teatro kinaumagahan para kunin ang mga tungkulin ni Carl. She continued the rehearsals pero hindi pa rin natuwa si Holly sa kanya dahil siya ang dahilan ng lahat ng gulo pati na rin ang ending nila. Akala ng lahat ng artista ay boring at hinihingi ang presensya ni Jason. Nang gabing iyon ay binisita ni Linda si Jason sa kanyang tahanan para pag-usapan kung paano siya makakabuo ng bagong wakas ngunit tumanggi siya. Hiniling niya sa kanya na makakuha ng isang pagtatapos kung saan ang isang tao ay hindi kailangang magpakamatay ngunit siya ay nagpumilit at hiniling sa kanya na umalis sa kanyang bahay. Dahil si Linda ay isang mahusay na guro sa Ingles, kaya maaari rin siyang maging isang mahusay na manunulat. Buong magdamag si Linda sa pagsulat ng isang pagtatapos na gagana sa dula ni Jason. Bumalik din si Carl mula sa ospital bago ang pagtatanghal at nagpasalamat kay Linda sa mahusay na pagganap sa kanyang papel sa kanyang pagkawala. Sa panahon ng palabas ay sumama si Jason at sinisi si Linda sa pagbabago ng kanyang pagtatapos ngunit humingi ito ng tawad at hinimok siya na huwag sumuko sa kanyang pangarap dahil sa kanyang pagkakamali. Kinuha ni Jason ang kanyang payo at niyakap ang paraan ng pagtatanghal ng dula. Ang mga aktor ay nagbigay ng isang kamanghamanghang pagganap at si Linda ay nagsulat ng isang kasya siyang konklusyon. Nagulat si Jason na sobrang nag-enjoy ang mga magulang nila sa play. Masaya rin si Trudy at Phil, naging proud si Tom kay Jason nang malugod siyang tinanggap sa entablado bilang author ng play. Nagpasalamat si Tom kay Linda sa anumang nagawa niya para matapos ang dula. Makalipas ang ilang araw ay nagsimulang mag si na Tom at Linda.